Ako kasi kaya hindi ako matalino pero masipag ako. Kaya pinagtitripa ako na itong lingwahe ng mga Koreano. Ano to? Hindi ko naintindihan. Kaya samahan niyo ako ikwento ko. May bisita pala kami ngayong araw, si Maymay. Binisita niya kami kung buhay pa kami. Ay wow! Bumili pala si Jobert ng sili. At saka ito, yung garlic at saka onion doon sa carbon. Dahil wala kaming duty at wala akong magawa dito sa boarding house is naglinis ako. Hindi ko to laging ginagawa pero may camera is ginawa ko na para ma-prove ko naman na masipag ako. Pagpasok mo ng bahay, ito na makikita mo. Ito pala yung CR namin. Yan. Ito po yung narentahan namin. Yung buong bahay is 8,000. Binabayaran namin ng 8,000 is inati-hati lang namin kung ilan kami. Ito pala yung pagpasok mo sa gate. Ito makikita mo. Akyat tayo sa second floor. At ito po yung room ko. Dati is 3 kami. Pero ngayon is 2 na lang kami dito na genre. Yan ang higaan ko. Simple lang. Wala akong masyadong gamit. Kasi pa-transfer naman kami ng site. At ito may bintana pero parang nasa kulungan ka. At mayroong cabinet dito pero hindi na namin ginagamit kasi inaanay. At ito naman ang room 2, room ni Dines. At sa kabila is room nila ni Subert. Ayan, dito tayo binuksan itong CR namin. Yan, pwede ka dito magligo kaya pwede ka makita yung ano mo. Tapos ito naman shower, pero sira na. At kinuha ko na yung mga gamit ko kasi mag-aaral ako ng lingwahe ng Koreano. Parang kahit ano ko yung lahat ng ano ko sa utak ko para hindi pumapasok. Kaya nag-i-enjoy na ako kumain ng chocomocho. Hindi ako nag-i-enjoy sa study ko. Thank you sa panonood yung mga kaibigan. Post lucky.